welcome to our channel. Welcome to my channel in Vlog in Moscow. Mabel Garcia Vlogs. Amazing vlog in Moscow. Kami ang tatlong Palho! Ako ang Bisaya. Ako ang Ilocana. Ako ang Ilongga. At kami ang... Tatlong palho. Palho! So ayan guys, ang challenge natin for today is wala lang. Kakain lang kami ng masaganang prutas para sa aming fresh, healthy skin, glowing skin, at very organic and very fresh. Yes. So ang gagawin lang namin guys is magkukwentuhan lang kami, uubusin namin yung prutas kung saan very fresh and very organic, very yummy and very tasty. Yes. Yes. Yo. So yan guys, umpisahan na natin. So ngayon kakainin natin is saging. Kasi laging nagmumukbang si Lo. Yo. So ayan guys, kuha ka na ng saging bay. Let's eat together. I love big. I like big. So yung kulang na to. Give me some too. Ayan. So saging for tonight. Saging for her, and let's eat the mukbang na saging. Walang lilipat ang channel. Babarilin ko. Walang lilipat, oy. Babang. Ayun. Medyo tagutom ngayon. Saglit lang itong saging. Alam mo, ang saging dito sa Moscow, malalaki siya. Hindi naman siya masyadong kamahalan. So, Beberit ang haba. very organic and very fresh. Ang saging pampahaba ng buhay. Long life. English na. Ito yung damit ko. Pagpasensyahan nyo na kasi wala na akong isuot. So, gutay-gutay na lang to. Ganyan siya, no? Fresh from ukay pa yan. Okay ba? Yung to, no? Kailangan natin katangkilikin ang ukay-ukay. Ganun tayo eh. Kahit saan tayo mapadpad. Nasa yuki tayo. Ayan guys. Okay. Pag gusto siya yung headset. Ay, bago. Ang kating. So, super yummy and very fresh and very affordable. Saging lang kayo dyan. Yes. Saging is, Live. at saka saging is, Banana. ang sarap niya. Yeah. Diba may pagundok, diba? Ayan. Saging kayo dyan. Fresh from the farm. Ayan. Smile. Basta saging, bilis mo kumain. Saging yan. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating mukbang saging challenge. Buhay na saging. Baktos talaga to si Tokana. So, ayan guys. Bisan nyo naman. So, ang kasunod natin kakainin is Orange muna. orange. Ay, oh my. I'm full. Orange. Orange tayo guys. Orange tayo. So, fresh from the park. Makita ko ba yan? Wag ha. So, yan na kainin natin. Paano nakita mo dyan? So, ayan. Fresh from the farm. Orange. Balik yung kuko ko. Ayaw ko magpakita sa Zoom kasi keyboard ang nakikita. Hindi orange. Bilisan nyo. Ganun ba pag hardworking? Hardworking mom. Ay, parang tinututukan mo sila. Walang tutukan, kain lang. Merry Christmas! Namamas ko po. Kahit like, subscribe, share na lang pamasko. Okay, Kim. Guys, pakisubscribe naman ang aming YouTube channel. Ay!
So dahil Christmas ngayon, busog kami, no? Dantam sa kalimbang, pulpat na. Kaon tayo niya kuan. Bahala ko grado sa buhi. Sarap ba ito? Tama yung maasam na? Hindi ba ako ba kasi kumain ako ng ano? Cheese kanin tsaka ano? Cheese kanin tapos manok. Ako din. So, ayan. Seryoso na sila. Yung isa, umiikot yung mata. May ano talaga to. May something. Alam nyo guys, sa pagkakaibigan namin, tagal na kami dito. Kawa ng Diyos, pag may nakauwi sa Pilipinas. Masin mo ano? Hindi na salo. Pakita nyo naman yung ano natin. Round girl. Let's mukbang. The mukbang of fruits. Very healthy, very organic. It's good for the skin, it's good for the heart, it's Yes. good for the lungs and the liver. Kaya dapat Anti-corona. mag-liver aid. Okay. At tagak-tagak. Ako na. So guys, kung gusto niyo magmukbang with your friends, then do it. Masin pa. Don't make shy and ulaw-ulaw. Because you know, mukbang is very healthy and very yummy. And very organic as well. Diba? Feeling ko maasim. Martin. Sa akin. Parang maasim. So guys, we are done with the tangerine. Tangerine o orange ang importante. Mandarin. Mandarin. Tatlo ang pangalan. Kamarin. So we're going to go to the Grapes. Hindi, ito mo na. Baka malasan tayo yan. Ano Hindi ba? ba ito pwedeng ano? So I'm scared of eating this because they say that if you eat persimmon with different vegetables and fruits and gulay and prutas, it will make you poisonous. I don't know if it is real or not. So we will not eat this persimmon. It's not good idea to mix halo-halo with your stomach. So I think we need to eat grapes, and after that, it's the lemon portion. Eating lemon without expression. So this is the mukbang challenge with not all kind of fruits, with some fruits and vegetables. And vegetables, balik yan. So guys, kung bago kayo sa aming channel, please subscribe and hit the notification bell using blogs. May GARCIA vlogs. Linda, Ginmos At kami ang tatlong, Palho. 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 ako ang Bisaya, Ako ang Ilocano. Ako ang Ilongga. at kami ang Tatlong Palho. So yun guys, dito sa Moscow, okay naman, malamig. Okay naman dito. Pero today, negative 9. So ayan. Paglabas mo, tigas lahat. At yung cellphone na niligas. Shutdown. Mega shout out sa mga bagong ticket, sa mga lumang ticket. Hi sa YouTube TV, Master Channel. Sa Team Duga, mega shout out. Kamama, mega shout out. Sa team vloggers, sa team tae, sa team Angels Group, Shunik Squad, ano ba yung isa? Charity group, ano? Team Ildiv, Team GC. Mega shout out.
Very fresh and very organic. So, ayan guys. Salamat sa pagtambay sa channel namin. Please click, share, subscribe. Lynn Vlog in Moscow. Mabel Garcia Vlogs. Using vlogs. Bakit parang wala akong dugo dyan? Bye-bye guys. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Patayin yan!